Hey guys, it's Louise Misandry and welcome back to my channel. So for this video, ang gagawin ko is yung makeup ng mga naka-move on na best. Oo, tama. Yung parang pag nakita ka ng ex mo, yung masasabi niya na, oh my God, ba't ko ito pinakawalan? Ganon. Pero ito ha, payo ko lang sa mga gagaya ng makeup na to. Pag sinabing naka-move on na makeup, naka-move on na. Wala nang balik-balik pa, yung tipong magparamdam lang si ex mo, andyan na naman yung bigla ang, go na agad dito, ganyan. Wala nang ganun. Dapat pag move on na best, wala na yung may balik-balik pang nalalaman. Bawal yun. Bawal yung tinapon muna, tapos pupulutin mo pa ulit. Bawal yun. To start, ang gagamitin kong foundation is yung Avon Ideal White Essence Foundation with SPF 50 plus PA+++ something. Ay, naku, ano ba dito? Basta yan. Ngayon ko lang ito gagamitin, kaya hindi ko alam kung ka-shade ko siya. Oh my gosh. Pero, feeling ko sobrang puti niya. Oh my gosh. Wait, hindi pa pala ako nagpa-primer. Ayan, nakalimutan akong step na gawin. Paano malalamang naka-move on na ako kung mayroon akong lalagpasan na step, diba? Dapat, syempre, step by step tayo. Huwag yung kaka-break nyo pa lang, tapos sabi mo agad naka-move on. By the way, I use Face Perfect Primer by Deborah. Alam niyo naman yan lang yung primer ko. Hindi sa pero alam mo yun, gusto kong gumamit na ibang primer, pero yan lang naman kasi yung primer ko. Oh my gosh, sana ka-shade ko siya, o sana kahit konti lang yung differential niya. Cross finger. Oh my gosh, ang puti! I'm using bare hands, guys. Kasi ito lang naman yung magsasalba sa atin pag wala na tayong makapitan pang iba. Charot. Ba't parang wala siyang coverage? My God! Dapat may coverage siya. Best! Para mawala yung mga yung dahilan na kung bakit ka iniwan ng mahal mo. Ganon. Ay nako, nasimulan na natin. Wala na akong magagawa. Para dagdagan yung coverage nitong foundation na to ng Avon na hindi naman niya masyado nagawa yung trabaho niya ng maayos, I'm gonna be using this BYS matte foundation cream. Isa rin to sa mga favorite ko, kaya paubos na siya. Ay nako. Ewan ko ba dito sa Avon? Hindi na ginagawa maayos yung trabaho niya. Ang puti! Nagulat ako. Ang duty niya, day. Ay, maloka ako. Ay, natin. Nalagay ko na. Babawi na lang ako sa Babawi na lang ako sa powder. Hindi na yata to makeup na naka-move on. Ano na yata to? Kung paano maging espason. Ayun, gaganda yung mami. Natatawa ako, day. Bakit naging ganito to? Ayan, laban yan. Laban natin yan, Beth. Kahit na sobrang puti ng mukha ko. Laban! Walang magpapatalo. Now, we're going to set this cream foundation. Ay, naku. At sabi, pinaka-dark ko na shade ng pulpo. Yun ang gagamitin ko. Itong gagamitin ko. Itong brown na to. Itong brown na to ang gagamitin ko. To set my face, I'm gonna be using this Avon, this coat. Ito hindi ko naman ito first time gamitin, kaya okay, natiwala na ako dito. Ayan. Kaya na ba? Hayaan nyo na kung maputi ha. Pwede na yan. Kaya yung laban yan. Let's now move on sa brows, and ang gagamitin ko sa aking brows ay Pokemon. Sorry. Alam mo, itong tutorial na ito, napaka-epic fail ka mo lahat ng ginagawa ko. Nakainis. I'm gonna be using this Upper Bilena. Ewan ko, Avon yata to. Basta, siya, pang kilay. Ayan. I-brush niyo muna siya, guys. Para yung stroke ng brows niya is, maayos. Kailangan matali yung brows mo.
Para, pag nakita ka ng ex mo, hindi mo pa siya tinatarayan. Mukhang nagtataray ka na. Para pag sinabi niyang, hindi pa ito nakamove on kasi tinatarayan ako. So may pwede kong sabihin na, excuse me, browse ko lang yung nagtataray sa'yo. Ganon. Laban na ba yan? May tao! Bakit parang ang kapal? Huwag niyo pong i-judge yung skill ko sa makeup. Sadyang wala yata talaga sa kondisyon yung aking mga kamay ngayon. Laban ba? Pagpatul... andito po nagtatapos ang video na to. Bakit? Hindi, laban yan. Walang susuko. Pag sumuko ka ngayon, paano ka makaka-move on? Alam natin siya. Laban yan. Diba? Nalalaban na yung kilay natin. Hi kay babaeng marangal. Judot na siya tayo. Nasobrahan. Binabago ko na po yung title ng makeup na to. Hindi na po siya parang sa mga naka-move on. Para sa, hindi, talaga yun lang. Makeup tutorial to na para sa mga taong naka-move on na at naging fresh. O, diba? Wow! Itatawid ko tong tutorial na to kahit anong mangyari. Kahit puro ka epic failan na lahat ng nangyayari sa buhay na to. Tawid natin to, best. May nabago ba? May nabago. Kasi dito sa person na may nabago. Bakit kaya pag nagmamaskara tayo, gumagano yung uso natin? Gumagano. Di ba yan? Gumagano. Bakit kaya? Alam mo, yan yung assignment natin ha. Kailangan malaman natin kung bakit gumagano yung uso natin pag nagmamaskara. Gumagano. Ayan, gawin. Di ba, laban? May blush tayo. For my blush, I'm gonna be using this A1. Pagod ako. This A1 in the shade Rose Luster. Ano pa nangyayari sa akin? Actually, papaitan ko ulit yung title. Ang tutorial na ito ay pinamagataan How to do drunk blush. Gano'n. Iba-iba. Oh my gosh. Ba't ganyan ka pa? Pag-arrange natin para kaya drunk blush tayo sa chin. Chin pala. Ito, cheeks na dami. Ayan. Parang kaya nag-blush din yung baba natin. Gano'n. Hey, okay na. Natatawa na ako. Dahil fresh na ang labanan natin, syempre mag-lip tint lang tayo. O, diba? Inapan mo yung best. Diba? Pak! Ano pa ba? Ano pa ba nakalimutan ko? Maglagay tayo ng konting ano. Maglagay tayo ng konting kaimutan para naman hindi tayo kumpano. Kaya na to. Ayan. Then highlighter pala. Para ano? Panaban ka ng bongga. Kaya na ba yan? Kaya na ba? Panaban na ba? Magta-transfer na ako in 3, 2, 1. Social medias at Louise Misandry. Until my next video, guys, bye, and I love you so much.